Magandang araw! We're back at DZRH News Television and we have today Seminar School Plus by Colayco Foundation. I am Guita Gopalan, Managing Director of Colayco Foundation, and today pag-uusapan po natin ang usapan tungkol sa Pasko. Mas lalo na, financial stress tuwing Pasko. Alam niyo po, malapit na ang Pasko. Kaya, kailangan natin paghandaan ito. Bakit ba nakaka-stress ang Pasko? Well, one reason is because there's so many demands of our time and our resources. And where does this stress come from? Kadalasan, it comes from expectations, obligations, culture, and traditions which we try to meet, no? Yan yung mga, kumbaga, nakasanayan natin. O kaya, mga gusto nating mangyari sa atin at sa pamilya natin tuwing Pasko. May mga tatlong pinanggagalingan yan. Ang ating sarili, ang ating mga pamilya at kaibigan, at yung mga kasama natin sa trabaho or professional expectations. Ang ating mga personal na expectation o standard tuwing Pasko ay kadalasan nagre-revolve around what's ideal or perfect. Each one of us has an ideal or perfect Christmas in mind, and we work hard to make it happen. Pero sometimes, or kadalasan, nakaka-stress to. Hindi lang ng ating puso't isipan, pero pati na rin yung sa bulsa natin. We don't want to let anyone down. At saka ayaw natin na may ibang isipin yung mga kasama natin or mga nakapaligid sa atin. Kung sakaling hindi natin ma-meet or maihanda ang mga gusto nating ihanda o ibigay tuwing Pasko. Madami yan, mga regalo, mga handaan, mga reunion na sana at dapat nating puntahan. At saka iba't iba pang mga small and big things na demands time and resources from us tuwing Christmas. Some of us want to have a better Christmas than the ones we had nung bata tayo. O kaya gusto natin kagayang-kagaya noong kabataan natin. Ang ating mga kapamilya at kaibigan, meron din silang mga expectations at meron din tayong mga obligasyon sa kanila. Pagbibigay ng regalo, nakauso yan sa mga magkakaibigan, yung mga Kris Kringle, Monita Monito, exchange gift, usong-uso yan. O kaya kung may mga pamangkin tayo, inaasahan na bibigyan natin sila ng aginaldo. Our presence and participation during Christmas parties, reunions, get-togethers, madami po yan pag tuwing Pasko. And we're expected to be there. And more than just the time and effort going there, kailangan din natin gumastos. Kadalasan sa mga restaurant yan. At saka may mga dala tayo, kung hindi man sa restaurant, may kanya-kanya tayong baon o potluck sa mga party. So, itong mga to, kanya-kanyang contribution yan. At sa totoo lang, nakaka-stress. Mas lalo na kung limited yung budget natin at onti lang yung kaya natin ibahagi at ibigay. Meron ding mga inaasahang mga regalo, mas lalo na ng mga pamilya, no? Mga malalaking halaga. Uso daw ngayon sa mga bata ang humingi ng mga gadgets, mga tablet, mga mamahaling cellphone, at iba't iba pa. Hindi kagaya ng dati, no? Laruan lang na simple. Yung mga kasamahan din natin sa trabaho, o kaya kung negosyante tayo, mga business partners natin, meron ding nakasanayan na tradisyon tuwing Pasko na nagbibigayan ng mga token gifts. Meron ding mga parties na sana at dapat attenda natin na mag-contribute tayo. Inaasahan din tayo mag-blow out, mas lalo na kung ikaw yung boss. At mag-contribute sa kung anumang mga salo-salo ang meron ang kumpanya at mga partners natin. So, ang alam ko nga kadalasan nauuwi lang sa coin purse ang regalo kasi yun lang yung kaya ng budget. So, itong mga expectations po na ito, napakahalaga po na alalahanin natin. We become aware of what these are. Because these expectations, nakaka-stress po sa atin yan. Hindi ibig sabihin masama itong mga to, itong mga expectation, obligation, culture, and traditions na nakasanayan natin. But just that, we need to take stock and know exactly why we're spending time, money, effort, resources on these things. Especially if hindi naman sila ganun kahalaga sa atin. Ano pa ba ang pinanggagalingan ng iba pang mga stress, no? There is a real or imagined lack of capability tuwing Pasko. Capability in terms of time.
Do we have enough time to be able to meet our obligations? Panahon para mag-shopping para sa mga regalo, panahon para ihanda ang salo-salo pang Noche Buena or Buena Noche. Meron ba tayong time para kitain lahat ng kamag-anak at lahat ng mga kaibigan at kasama sa trabaho over that 1-month period? Meron din tayong kakulangan sa sarili natin. Maaring totoo, maaring takot lang natin na nagiging hadlang for us to enjoy the Christmas celebration. Minsan takot tayo, mas lalo na yung mga bagong kasal at first time magkakaroon ng party at celebration, hiwalay dun sa pamilya nila na kinalakihan nila. May mga fears that we have to get over. May mga things na bago na gusto nating umpisahan pero hindi natin kaya dahil hindi tayo ganun ka-confident. May mga information na kulang din tayo. Maraming tao sa sobrang busy ng mga buhay nila, hindi na sila nakakabili ng mga regalo. Kaya kadalasan, naiiwan sa last minute. At pag last minute, kung ano-ano na lang yung available. Kulang sa impormasyon sa kung anong pwedeng bilhin sa abot kayang halaga. May mga ilan din, kulang naman sa skills. Kaya hindi marunong magluto, hindi marunong mag-wrap ng gifts, hindi marunong mag-planning para sa selebrasyon. Nag-uuwi sa kung saan-saan ang mga gustong mangyari tuwing Pasko. At syempre, meron din naman yung mga kulang sa resources. Kulang sa pera, pinakauna ho yan. At lagi naman nilang sinasabi, kulang sa pera. Kulang sa pera, kulang sa mga taong tutulong. Pero lahat po yan, nagagawan po ng paraan. There is a way to do it so that you can still enjoy Christmas without being so stressed. Meron din pong stress na nanggagaling sa sarili natin na hindi kasi natin nare-realize na may mga bagay na wala sa control natin. No? We don't have control over our surroundings and over the outcome of our actions. Kadalasan ho yan yung mga kapamilya natin na medyo ang unang bati sa atin ay, uy, mukhang tumaba ka na. Kadalasan ho, ganun ho sa pamilya namin eh. Pero wala ka namang control over that. So kesa sa mainis, kailangan tanggapin natin kung ano man yung tao na at ano mang sinasabi nila. Meron ding mga outcome of our actions. For example, meron tayong hinandang regalo, pinaghirapan natin, binigay natin, hindi ganun ka tuwa yung binigyan natin ng regalo. These things are not within our control, but we are concerned with them. And what we are concerned with are things that are both in our control and out of our control. So what we can control, we can do something about. So let's review. Ano ba yung mga personal, family, relationship, and professional relationship expectations that we have to deal with during Christmas? Ano ba yung mga obligation or obligation na sa tingin natin dapat nating ibigay o ibahagi tuwing Pasko na hindi natin maiwasan? Ano yung mga traditions and cultural activities na nakasanayan natin na hindi natin ma-let go? No? Lahat po kasi yan plays an important part in the finances that we have, in the available resources that we have. Madami po akong nakikita na gusto kong tanungin, why do we have to spend so much money, especially yung mga umuutang pa kasi wala silang pera, para lang punuin yung mga void or kakulangan na hindi naman napupuno ng pera o ng gamit o ng regalo. Bakit tayo gumagastos ng ganong kadami para punuin naman or ayusin yung mga pagsasama, pamilya, kaibigan, katrabaho, gamit ang pera o gamit o regalo o selebrasyon? And why do we spend so much simply to impress other people? Madami po kasi sa mga ginagastos natin, gusto natin pakita dun sa ibang tao, uy, ako kaya kong bumili at magbigay ng gantong klaseng regalo. Kahit na sunog-sunog na yung bulsa natin. So why do we spend so much money on these things? Kung hindi naman sila tunay na mahalaga sa atin. Kaya tip number 1 is clarify and focus. No? Sa dami-dami ng expectations in this season, ang dami-daming obligasyon, mga culture and traditions na gusto natin ipalaganap at ipagpatuloy, kailangan natin mag-back to basics muna. What is Christmas about for you? Ano bang ibig sabihin talaga ng Pasko para sa'yo? Sino ba yung mahahalagang tao sa buhay mo?
Kasi yung mga mahahalagang tao, they should be the focus of your time, effort, and resources. Diba? Bakit tayo magsasayang ng 10 piso, 5 piso, 20 pesos para dun sa mga taong hindi naman talaga mahalaga sa atin? What are the things that stress us out? Minsan, inaasahan na natin, naku, magpapasko na, masistress, makikita ko na naman yung auntie ko, sasabihin na naman niya yung niregalo ko sa kanya. Mga ganong bagay. May mga pwede tayong i-avoid. Meron tayong mga pwedeng hindi gawin o kaya gawin differently. Do things differently so that we are less stressed. Sino naman ang mga nagsistress sa atin? Minsan kasi hindi sitwasyon. Minsan, particular people. Ano bang pwede natin gawin para tulungan nila tayo na hindi tayo lahat ma-stress during Christmas at bagkus mag-enjoy pa? Sometimes, it can be your children. Ang daming hinihingi, ang daming nasa wishlist as gifts for Christmas. Sometimes, handling those situations is as easy as talking to them and making them see and realize na medyo hindi ganun ka-affordable ang mga hinihingi nila. Hindi ibig sabihin nun, nagkulang tayo bilang nanay o ninang, o tatay o ninong. Ibig sabihin lang nun, tinuturuan natin yung mga bata na merong mga pwede at hindi pwede, kaya at hindi kaya sa buhay. And there's nothing wrong with that. In fact, you're equipping them with lifelong skills and realizations. And in fact, the both of you can work towards that in the future. Baka pwedeng sa birthday na lang ibigay kung ano man yung gusto. So ask yourself, what changes can we make to enjoy this Christmas season much better? Ano ba yung mga pwedeng gawin? Kailangan ba kumpleto yung spread natin sa Noche Buena? Meron ng hamon, meron pang manok na roast chicken, meron pang embutido, may leche fan, may cake, may buko salad, may potato salad. Tatatlo lang kayo sa bahay. Diba? Ano ba talaga yung mahalaga? Ano yung mga pwede nating baguhin na hindi naman maapektuhan kung gaano kasaya yung Pasko natin? Tip number 2, manage expectations. Sometimes, it's important to, after really evaluating kung ano man yung mga expectations sa atin, sa sarili natin at yung ibang tao sa atin, is we reframe them or we adjust our expectations. Kung ang kaya ng budget mo this Christmas is 1,000 lang para sa handaan yon ngayong Noche Buena, di pagkakasyahin natin. Sasabihin natin, uy, hindi natin kaya yung isang buong hamon kung gusto nyo pang mag-spaghetti at magpansit na itong Pasko. Ang pwede sa atin, bilhin na lang tayo ng 1/4. Things like that. O kaya, pwede ring makipag-kusyosa na, sige, si tita, ito yung dadalhin, si tito, ito yung dadalhin, para masaya ang salo-salo. Pero hindi naman tayo affected masyado in terms of our finances. So we can always reframe our expectations. Focus on what you're capable of. Marami po tayong pwedeng ibigay at hindi lang yan nasa pera. Sometimes it's time, effort, baka magandang tradisyon na umpisahan this Christmas is yung pumunta kayo sa ibang lugar pero imbis na gastusin lahat on gifts, you spend on a new experience for your whole family. Mas memorable po yun kesa sa mga laruan o gamit na after a while nasisira at nalalagas din. Avoid excess. Minsan po kasi gusto natin sobrang magarbo. Kailangan meron naman tayong mga magagandang decorations na nasa bahay na ipon over the years. Pero gusto natin iba naman. Gusto natin, alam mo yung bumili pa ulit ng isang bagong Christmas tree, bagong mga Christmas lights, etc. What can we do? Baka naman konting artsy-fartsy lang, no? Konting do-it-yourself. Pwede nang maiba yung itsura ng inyong bahay, pag-decorations. No? What is affordable? Baka naman ang mga pinupuntahan natin, yung mga mamahalin. Meron naman lagi na mapagpipilian na mas abot kaya. Fourth, say no. And focus on what is important. Minsan po kasi mas lalo na pag Pasko, parang meron tayong validation para gumastos. Kumbaga, parang sinasabi ng mundo, eto na, Pasko na, panahon na para ikaw pwede kang gumastos. Pero hindi po totoo yun. Lagi pong merong mga ibang pwedeng paglaanan ng pera natin in the future na baka mas kailangan natin.
So if we know what's important, then we know what we can say yes and no to. At wag po tayong mahiya na mag-no. Mas lalo na kung talagang maapektuhan tayo at hindi maganda ang kalalabasan. Kasi pag nag-no po tayo, ibig po sabihin nun, alam natin kung ano yung importante sa atin. There are always ways to get people to help you, no? Madami po kasi, mas lalo na sa mga nanay na kilala ko, gusto gawin lahat. Sila na ang nag-shopping para sa Noche Buena, sila pa ang bumili ng regalo, sila pa ang nag-wrap ng gift, sila pa ang nag-deliver, sila pa ang nanigurado na nakarating, etc. Bilang pamilya, bilang magkakasama, those things can be shared, no? Pwedeng magsama-sama, pool funds para isang malaking regalo na lang para sa bawat kaibigan. Pwedeng i-co-opt yung anak, turuan mag-wrap ng regalo para sila naman ang mag-gift wrapping para dun sa mga ibibigay nila sa kaibigan nila at mga teacher, imbis na sinanay pa rin. And you share the responsibility because Christmas is not about simply all these things that we want to buy, mga handaan na gusto nating ma-experience, ma-enjoy, pero yung samahan natin at yung pagpaparating natin sa mga taong mahalaga sa atin na tunay nga silang mahalaga para sa atin. So, take a look at your bag of tricks. Marami po tayong mga naiipon na at mga naitabi ng mga bagay-bagay na nandoon sa ating tinatawag na bag of tricks. This means that you always have resources that you can use to make Christmas or any celebration the best that you can, no? Without breaking the bank, without causing you stress. Tip number 3, plan and strategize. Use your time wisely. Masigit pa sa pera, ang time po nauubos. Once na maubos po yan, malagpasan mo na, hindi na ho yan bumabalik. So, kailangan talaga we use our time wisely. We spend it on the people that are important to us and for things that are valuable to us, no? Imbis na naiipit tayo sa traffic lang. Make a list and stick to it. This applies to Christmas gifts, to your Christmas dinner, to your parties that you want to go to, events that you want to go to this Christmas. Make a list and stick to it. Who and what and when are you going to take advantage of these opportunities, no? Ano ba yung mga nasa listahan mo na mahalaga? Pool resources. Pag alam mong medyo kapos ka, baka pwedeng magsama-sama. Gaya nga nasabi natin, minsan mga regalo mas maganda or mas malaking halaga ang pwedeng ibigay kung ipagsama-sama natin ang pera natin. For some things, we can look at bulking up or dividing and conquering. Anong ibig sabihin nito? Baka yung ibang mga bagay pwedeng i-wholesale o kaya isang birada lang. One whole day shopping day para sa lahat ng pangailangan mo ngayong Pasko. Imbis na iilan-ilan. No? You can also divide and conquer. Instead of doing it in one whole day, 1 hour every day during weekdays pag off hours, pag hindi masyadong puno ang mall. O kaya, imbes na lahat kayo, buong pamilya, isang sinanay lang o si tatay lang ang bumibili ng mga regalo, hati-hati kayo, may kanya-kanyang toka. And always have contingencies, no? Sometimes, and most of the time, what we want, what is in our heads, what we are envisioning doesn't happen the exact way that we want it to. And that's okay. Mahalaga lang is meron tayong mga backup plan. Paano kung yung regalo natin para dun sa mahal natin sa buhay ay out of stock na? Ano nang pwedeng ibigay natin na iba? O baka kaya pwede namang sabihin na sa susunod na lang kung kailan nagkaroon ng stock. Sana lang may mga contingencies. More important and most important is Christmas only lasts for a season. Hindi yan buong buhay natin. So keep calm because it's only Christmas. After the Christmas season, may mga panibago na naman tayong mga challenges at mga opportunities na pwedeng i-take advantage of. So, wag natin masyadong stress itong Pasko. More than the things that stress us, it's important to remember that Christmas is a time wherein everybody is targeting you to sell and buy. Gusto nila, yung binibenta nila, bilhin mo. Dahil for some reason, natatak natin sa utak natin ang Pasko, panahon ng paggastos.
Lahat tayo hinaantay ang 13th month pay at mga bonus ngayong Pasko precisely so that we have money to spend on the people that we love and on ourselves. So, all the more, people that are selling us things know that we have money. At kaya, dahil doon, tinatarget nila tayo. But we have to be conscientious. Kumbaga, kailangan iniisip natin, paano naman yung pagkatapos ng Pasko? Ano nang mangyayari sa atin kung lahat ng pera natin nagastos at naubos itong Kapaskuhan? We might end up with nothing, walang laman sa wallet o sa bulsa. Maari rin tayong mapadpad at malubog sa utang. Parang si Pac-Man ho yan ang utang eh. Si Pac-Man, alam niyo ho yung laro, yung game, no? Kain siya ng kain ng mga coins at mga fruits habang hinahabol siya ng mga ghost. After some time, kahit gaano kadami po siyang coins na kinain, fruits na kinain, maaabutan po siya ng ghost at mamamatay siya. Ganon din po ang utang. Kahit gaano kadami po tayong perang kinita, perang ininvest, kung may mga bad debt po tayo, eventually it will catch up with us. So sana this Christmas is not a time that we accumulate bad debt o yung mga utang na further pang nagpapalubog sa atin sa utang. Mas lalo na nang dahil sa mga expectations, obligations, traditions, and cultures na hindi naman ganoon kahalaga sa atin o kaya makakapagpalubog pa sa atin. We might also be caught unprepared in terms of emergencies. Baka dahil sa paggastos natin ngayong Pasko, hindi natin mamalaya na wala na tayong nakahanda o nakatabi kung sakaling may mangyari sa ating hindi natin inaasahan. Let us remember that in building wealth, it doesn't take just one season. It's a lifelong process. And in that lifelong process, meron po tayong 3 basket na tinitingnan. 3 bagay na dapat sana, kay Pasko o hindi, meron tayo laging pinagtutuunan. The first is our protection basket. Ito po yung ating mga savings na specific for emergencies. Yung ating emergency fund na nagkakahalagang 2 months income or ang ating cash reserves na 6 months income naman. So isipin natin yung 13th month pay natin na papasok ngayong November o itong December, pwede sana yun itabi pang emergency kasi lahat po tayo, kahit ano pong klaseng tao kayo sa mundo, kahit gaano kalaki ang kinikita ninyo, lahat po tayo nakakaranas ng mga emergency. Lahat po tayo merong mga pinagdadaanang mga danos sa buhay. Whether it's parents getting sick, children getting sick, calamities, natural calamities, minor emergencies like nabutas yung bubong. Kung hindi tayo handa, hindi natin matutugunan ang mga yon. Under protection basket, you also have things like insurance, life insurance, para sa panahon na if in case something happens to you and you have dependents, may mga umaasa sa kakayanan mong kumita, you have something to give them to help them financially ease through that process of losing you. Kasi pag wala po tayo, tas may mga nakadepende sa kakayanan natin kumita, sila po ang namumroblema. Wala po silang pangkain, pang-tuition. Ito po. So sa mga parents out there, if you have children that are dependent on you and you don't have life insurance, it's very important na umpisahan na natin ang pag-purchase ng life insurance. Hindi po yan simpleng forever, no? Para lang yan dun sa panahon na kailangan nila ng iyong tulong. Term insurance is the most cost-effective. Hindi po yan mahal. Merong mga insurance naman na may mga investments, pwede nyo po yan i-consider. Pero kung ang gusto lang po natin is financial protection, term insurance is the best. Then we have insurance for non-life. Ibig sabihin po nito, yung mga insurance na medical. Things like PhilHealth is one example. Pero meron pong mga expanded health insurance programs na kung sakaling may mangyari sa atin in terms of health and hospitalization, meron pong tutugon o papasok para sustentuhan at bayaran yung mga pangailangan na yon. Marami pong iba't ibang klase, pero napakahalaga po, actually, kung ako po ang tatanungin, mas maganda pong lagyan nyo na ng pera o paggastusan nyo na po ang health insurance. Kasi sigurado naman po ako na
at least once in our lives, we are hospitalized and we go through procedures that require medical attention. So, para doon po yun. If you have properties, meron po tayong bahay o kotse, meron naman pong tinatawag na home insurance or car insurance. These are additional things that we can look into to protect ourselves financially and our assets financially if in case something happens to them. Especially, let's say for the house, kunwari nagka-earthquake po o nagkakalamidad o kaya simpleng pinasukan po yung bahay ninyo o niloob. May mga plans po, insurance plans that cover these things. Ganon din po sa kotse, hindi lang po yung meron po tayong nasagi o nabangga, meron ding mga insurance plans that help us in case our car gets stolen, kung meron pong mga bagay sa loob na nanakaw, o kaya merong damages that are, whether it's your fault or other people's fault, tutugunan po nila, aayusin po nila at walang cost sa inyo. Hindi po ganoon kamahal ang mga insurance na to at napakahalaga po nila if you have properties or assets. The second basket is our life goals basket. Dito po sa life goals basket, hindi lang po yung mga obligasyon natin sa buhay ang pwedeng nandito. For example, yung mga pag-aaral ng ating mga anak, yung hangarin natin magkaroon ng sariling bahay at kotse. Kung gusto nyo pa ng bahay bakasyonan, pwede rin po dito. It also covers the things that we want. Lifestyle needs or wants, such as being able to afford every 2 years a major new gadget. Cellphone man yan, tablet o laptop, pwede pong ganon. Kung mahilig po kayong bumiyahe, makakita ng mga bagong lugar, pwede rin po ito ilagay dito sa life goals basket. No? Kung plano po natin, after a certain number of years, makapag-travel sa Europe o sa US, hindi po para magtrabaho doon. Pero para mag-sightseeing naman, pwedeng-pwede po. Pwedeng pagplanuhan, pwedeng paghandaan. Kung naubos nga lang yung pera natin ngayong Pasko, edi mas matatagalan tayo sa tatlong to. Then we also have our retirement basket. Yung pagpaplano natin financially for the day that will come na hindi na tayo pwede o ayaw na nating magtrabaho pa. Yung hindi na natin kaya kumita ng pera na pangsustento sa buhay natin. Now, the day will come, whether you want to or not, that you will have to stop working. Physically po, nangyayari po yan. Darating ang panahon na hindi na natin kaya magtrabaho. Kaya dapat paghandaan po natin. Hindi po kaya ng tinatabi nating contribution sa SSS or GSIS o yung pension na matatanggap natin ang klase at uri at halaga ng pamumuhay na gusto natin upon retirement. Kung gusto natin ng masagana, komportable, medyo luxurious, then we have to start preparing for retirement, whatever age we are. The longer time that you have, the more time that you have, if you're in your early 20s, nag-uumpisa ka palang magtrabaho, the more that you can save up and build your retirement fund. The longer time that you have, the more it will be upon retirement. In fact, if you're early enough, you can even retire before you're 65. Ngayon, kung medyo matagal na tayo nagtatrabaho, naunahan na po tayo, ngayon lang natin ito naririnig, hindi pa rin po huli ang usapan. Mahaba, basta po mag-umpisa tayo ngayon, may pagkakataon po tayo. For as little as 33 pesos a day, saved every day, that's about 1,000 pesos per month. If you save that amount over a period of 30 years, pwede po tayong magpalago nung perang tinabi natin, invested in something that will give us 10 to 20% between 2.4 to 15.7 million. Yung 360,000 na itinabi natin for 30 years, naka-invest sa 10 or to 20%, pwedeng lumago to 2.4 to 15.7 million. Ano pong investment yan? Well, yun po yung pinag-uusapan namin sa Colayco Foundation. Ang mahalaga po is, yung maliit na pera, malaki ang patutunguhan if we manage and grow our money right. So, ito pong tatlong baskets, protection, life goals, and retirement, very achievable po yan if we have the right financial disciplines. And part of those financial disciplines is understanding ano ba yung mga financial expectations and obligations that we have. Christmas is one of the best times to review all of that.
Kasi nagkakasabayan po lahat eh. Personal expectations, family expectations, relational expectations like our friends, and professional expectations. Lahat ho yan nagdadagsaan tuwing Pasko. So, before the New Year starts, study and review ano ba ang mga expectations na inaasahan sa inyo at ano yung epekto nito sa inyong personal finances. Because for every peso that you spend now, may katumbas po yung milyones in the future. So for next Christmas, just a few tips. No? Instead of saving or borrowing to fund your Christmas expenses like gifts, travel, parties, handaan, why not set up a Christmas fund? An investment whose returns are used as your total budget for Christmas. Ibig sabihin po nun, yung perang nilagak natin, kung gaano kalaki yung kinita niya, yung kita lang gagastusin natin para sa susunod na Pasko. Medyo mahirap po yan, baka hindi umabot for next Christmas immediately. Pero you can build up on that for future years. In the same way, yung may mga anak o pamangkin na very young, you can, instead of giving them toys or clothes this Christmas, think about their life, the rest of their life, and give them the gift of wealth. No? Magsama-sama po kayo ng magulang at iba pang mga ninong-ninang at mga tita, ipagsama-sama niyo po yung pera ninyo at i-invest po ninyo in an instrument like mutual funds. Para pagdating ng panahon na nasa 20, 25 na yung bata, meron siyang malaking pondo na pwedeng gamitin for whatever purpose, whether it's to buy a house, start a business, or even just for college. Malaking tulong po yan sa kanila. So, consider giving investments as a gift instead of just toys or clothes. Yung ating Christmas shopping doesn't all have to happen during the Christmas season. So, for next Christmas, take advantage of the time that you have. Ang Pasko po, isang buwan, or sa Pilipinas, medyo 3 buwan, no? Pero, isang season lang po yan. There is this whole amount of time where you can start preparing for Christmas by purchasing the gifts already beforehand. Ako po, personally, I start buying Christmas gifts ng mga January. Kakatapos pa lang, no? Well, not just Christmas gifts, but birthday gifts and other gifts in general. Year-round ko pong binibili. Pag may nakita po ako, uy, ito perfect to para sa kapatid ko, binibili ko na siya. No? Tinatabi ko na siya para sa pang-birthday o sa pang-Pasko. Imbis na nakaiwan or iniiwan ko for the last minute yung mga Christmas shopping. This way, I get to take advantage of sales. Diba? Lagi namang may sale sa Pilipinas. I know exactly what I need for who and magkano yung willing akong i-spend for them. And I get to spread that expense over a longer period of time. Kumbaga, imbes na sa isang linggo lang, isang weekend, gumastos ako ng 5,000 para sa lahat ng mga regalo, yung 5,000 na yun, nakaspread sa 5 buwan. Mas magaan siya sa bulsa. At least, mas kaya kong i-budget na ganon. The good news is, in terms of Christmas and stress and financial stress, expectations can be adjusted. Lahat po yan na pag-uusapan. But it has to start with you being aware of the things that are going on, how you are affected, and being able to communicate that with the people that are important to you. Hindi po lahat ng bagay kailangan i-career. Kailangan lang po yung mga mahalaga sa atin, mga tao at mga bagay na mahalaga sa atin, doon po natin ibuhos ang ating time and effort and resources on. Yung mga kakayanan natin, kung kulang tayo ng kaalaman, kulang tayo ng manpower, kulang tayo ng skills o knowledge, these things can be acquired. At kung wala tayong kakayahang i-acquire yon, pwede po natin i-assign sa iba. Kumbaga, kung si Mr. mas magaling mag-budget kaysa sa kay Mrs., di pwedeng si Mr. ang mag-budget, si Mrs. ang bibili. Diba? Madami naman pong paraan para pwedeng teamwork sa mga bagay na ganito. In some cases, especially if time is more important than money, certain things can be purchased. You can purchase the services of other people to wrap gifts, to buy the gifts for you. You can take advantage also of online para hindi ka kailangan makipagsiksikan sa mall. No? Marami ng mga online shops ngayon. Nagde-deliver pa sila diretso sa bahay mo o kaya yung iba, diretso pa dun sa bahay ng gusto mong bigyan ng regalo.
So take advantage and look at all these different possibilities so that you get to have the Christmas that you want. Third, manage what you can. And what you can't manage and control, then that's where you mitigate. Or yung ibig sabihin nun, gagawa ka ng ibang paraan para sa mga bagay na wala naman sa control mo. Iiwasan mo sila, titingnan mo kung kailangan mo ba talagang asikasuhin yung mga ganung bagay. Because the things that we can control, we can do something about. But the things we can't control, all we can do is become concerned about them and know how we're going to respond if the worst case happens. In the end, we have to remember that ang Pasko po, hindi po tungkol sa mga bagay-bagay. Hindi rin po siya tungkol sa pakitang tao. Hindi po ito tungkol sa pinakamalaking regalo, pinakamahal na regalo, pinakamaraming pagkain nakalatag sa hapagkainan. Hindi rin po ito yung pinakamagarbong damit at hindi rin po ito yung pinakamaraming parties na napuntahan. The spirit of Christmas revolves around the reason why we celebrate. Hindi po ba? Yung kapanganakan ni Jesucristo. So, if you are celebrating Christmas and have all these other concerns in your minds about finances, about things that you need to do, tasks you need to accomplish, take a step back. Take a step back and think about really the reason for why we're celebrating. Because Jesus is born, and because He is the Savior of the world. And because of that reality, may opportunity tayo bilang isang pamilya, magkamag-anak, friends, companies, people that know each other, we have a reason to celebrate. This Christmas, especially with all the things that have been happening in the country, yung nakaraang mga earthquake at mga kalamidad, makes it all the more important na dun tayo nakafocus, dun sa spirit of Christmas, dun sa tunay na dahilan kung bakit may Pasko, imbis na dun sa ibang bagay, kung gaano kaganda ang bahay, kung gaano kadaming pagkain, kung gaano kaganda ang mga regalo, gaano kamahal. Kasi may mga kababayan po tayo na wala lahat nun. Ang meron lang po sila is yung samahan nila sa mga pamilya nila at mga kaibigan na makakasalo nila ngayong Pasko. Alalahanin po natin na meron pong mga kabagbayan na hindi ganun kaswerte kagaya natin. Walang pagkakataon na ang i-enjoy natin ngayong Pasko. If you can and if you have the resources, share some of your blessings with them. Continue to donate, continue to help out, not only this Christmas season, but beyond the Christmas season. Ngayong Pasko po, iisa lang po ang gusto naming mairating from Colayco Foundation. Isang very heartfelt and warm Merry Christmas o maligayang Pasko po para sa ating lahat. And we hope that in the coming weeks and in the coming months, you use the spirit of Christmas to continue on in your wealth journey. That Christmas doesn't just mean stress for you or expenses for you, but an opportunity to reflect and think about our lives, our future, and identify ano ba yung gusto at pwede nating gawin para maging mas maganda, mas masaya, at parang tila Pasko ang araw-araw natin sa hinaharap. So, thank you once again. I'm Guita Gopalan from Colayco Foundation, and we shall see you at the next Seminar School Plus by Colayco Foundation.